Hindi makadaan. May enforcer pa dun ha. Ay. What is up, YouTube? My name is Potato Rider and welcome to my channel. We're gonna go to Yamaha 3S or S3 shop. Gonna get my motorcycle, change its oil, and have it tuned as well. Syempre, pangit naman kung bumabiyahe tayo ng wala sa alaga motor natin. Yung iba every 1,500 or 2,000 kilometers bago magpa-change oil or tune up. Ako, I do it every 1,000 kilometers or 3 weeks. Ganun ako kaalaga sa motor ko. Para safe ako pag umabot ako ng 1,500 kilometers. Minsan kasi nasushort tayo ng budget. Lalo na hindi pa ito sponsored ng Yamaha. Hindi pa. Oy, peace tayo dito. RG. Kita niyo yun? That's respect sa kapatid. Part of Ride Guardians, batch 24, mapaganda. Vest number. Suot ko minsan yung vest ko. Pero ngayon ayoko. Init! Ayoko mag-vest. Mainit. Himalan, luwag dito. Yung ginawa nila. Kinulam ba nila tong Commonwealth? Ay, shit. Parang madami magpapatono. Pwede pa? Pa-service? Wala na. Pwede pa? Abot? Nice. Now we're here at Yamaha 3S shop. S3 or 3S? Basta 3S or S3 stands for Sales, Service, and Spare Parts. Sana meron silang spark plug para makapagpalit ako. Okay, see you guys back in a bit. So I am now done with my motorcycle monthly maintenance. A big shout out to my mechanic, Sir Eric. Yung nakapulang yan sa labas. Siya lagi gumagawa ng motor ko eh. Well, trusted na. Ang sarap. You know what? Let's go to lagro. Oh yeah. Oy, wow. Gumanda na ulit hatak ni baby ko. Oh yeah. Oh yeah. So ngayon, dahil araw-araw may ginagawa. Oh, freaking bus. Isa pa to. Dahil araw-araw may ginagawa, tambak na edits ka. Pang ilan na to? Ilan na tong mga tenga? Lol. Busina ako dyan. Bukas kaya? Wala mo gawa.
ba YL? YL bukas. Bukas. Okay. Okay. See you guys back in a bit. Miss ko to. Hi Gaki. Nakakamiss din pala tumugtog. Ba't ngayon ko lang nararamdaman? Yeah, yeah, yeah. Hip hop yung beat ah. Sisig House. Hanggang ngayon di po nakakain dyan. What the fuck? Okay, malapit na ako sa bahay. So malapit na ako sa bahay. Tapusin ko na dito ang vlog. Ride safe mga Pops and Moms. Yan lang.